hapon mga kapatid. Meron na naman. Grasya na naman, grasya. Community fountain. Wow! Ano lang naman yun eh. Yes. Naglagyan na sa'yo. Sayote na lang, tsaka ano eh. Pahingi ako. Pahingi ako. Wala kang plastic. Wala, okay lang to. Konti lang kasi to eh. Okay lang. Nabangan na ako doon, kaya ako nagbukas. Dapat di nga. Alay, nabasag ang itlog. Ay ko, okay lang yan. Bigyan mo natin. Sige, okay na. Sige. Sayote. Okay na yan. Sige na eh. Kuha na kayo. Hi, te. Akala ko nga man, di ka magbubukas. Siguro mag-iipon. Ano pa? Hindi nga ba ako magbubukas Ito? kaso eh. Ang dami dun eh. Ayan. Hindi sila naalis na. Aga nga kayo, mga 3. Wala pa yata 3 yun. Isa lang po, opo. Paggulay, hindi po. Isa lang po. Alin, mamili kayo kung anong gusto nyo. Ito na akin. Ito, sige, salamat. Thank you. Si ate hindi makapili. Kasi isa yung mo, meron ka na. Ah, meron. Nana, yung isa. Salamat po, ma'am. Thank you. Salamat din. Eh, meron na naman kami. Dali, bilisan mo. Nantay na natin sila. Dali, sus. Dali. Tagal na yung among news sa community pantry. Eh, ligo pa. Eh, may pang-upload na naman ako. Na-upload ko na yung kanina eh, sa atin. Makita ko. Nilike ko na nga, di ba? Oo, kita ko nga. Pagka nilalike mo pala, naka-sign in pa. No? Oo, hindi ka makalike pag di ka nag-sign in. Naka-sign in ako sa ano ko sa email. Oo. Email. Meron nga ano eh, yung tawag nito. Nakikita mo naman yun eh, di ba? Oo. Ay, yung like, hindi ko makikita. Yung comment, makikita ko. Pag ano mo, pag tingin mo, may ads na. May patalastas. Nakita ko ano eh. Ay, di may bayad sa iyo yun. Oh, Yung ads. yung ads. Ano ba yung ads mo? Maraming ads yung akin. Sponsor ka, no? Oo. Bakit wala itlog maalat? Ewan ko sa'yo, ako mo. Ako mo ka? Humingi ka na. Dali, balik ka. Ayoko, magkaya. Hindi mo kasi tinitingnan yun nandun sa gitna eh. Akala ko bawal. Kumukha mo itlog na maalaw. Kita mo sila. May kumukha na dali. Hintayin ka na. Ayoko na, mahiya ako. Ano ka sabihin na? Si Christy, di tara na, bilisan mo. Siyempre, unaan lang yan eh. Kung sino yung nauuna. Kasi pakakaroon. Oo. Kaya ito, uwi na yung mga tirador ng community pantry. Oy, walang community pantry dyan? Wala? Community pantry, wala dito? Talaga kayo ah. Pipila sana kami. Pipila talaga kayo. Oo. Pag sa'yo na. Sayang din yun. Oh, sunod. Sa ano? Hindi, tara na. Ang bilis ko eh. Kasi sabi ko, ang dami nung nakatumpok. Baka ako makawala ng... Saan naman tayo? Saan naman yung ruta natin? Viral tayo. Dito na ako eh. Na, mag-ano tayo sa ruta uli ha? Wala na to. Wala na lang namin. Ito lang. Yan. Ito na kami. Itlog na naman.